Diretsa ang sagot sa mga diretsong tanong. Ito ang One on One. Hindi propaganda, walang kasinungalingan. Kung ano ang tanong, siya lang ang sagot. Ako po ang inyong host na si Undersecretary Joel Sy Egco. Sari-saring reforma ang ipinatupad ng ating Pangulong Rodrigo Duterte para linisin ang gobyerno. Isa sa mga yan ang pagkakatatag ng Anti-Red Tape Authority o ARTA. Ang ahensyang naglalayong pabilisin ang serbisyo ng pamahalaan. Kumustahin natin ang patuloy na kampanya ng gobyerno laban sa katiwalian, pangungutong at red tape. Gayun din para sa mabilis, maikli, kagyat at dekalidad na serbisyo publiko. Mga kababayan, kasama po natin ngayon si Attorney or Secretary Jeremiah Belgica, ang Director General ng Anti-Red Tape Authority. Welcome to One on One, Secretary Jeremiah. Thank you, It's an Usec. honor for me. For you sir. to be here. Thank you, sir. Thank you, sir, for having me kasi napakahalaga po talaga ng usapin na Exactly. ito. At ito'y para sa taong bayan. Ginawa ho mismo ng administrasyon po ni Pangulong Duterte. That's right. Kasi ang ano natin dito, marami mga kababayan natin, aware lang sila sa term, ARTA. Buti nga kung alam nila na may Anti-Red Tape Authority. Tama. No? So, ang layunin po namin ngayon dito ni Attorney Belgica ay paliwanag sa inyo, sa ating mga kababayan dito sa loob ng bansa. At sa labas din, maraming mga OFWs nagbi-business dito. Tama. Di ba? So, para po magabayan kayo kung ano mga dapat gawin at kung kailan kailangan magsumbong at magreklamo. Yun po ang trabaho ng ating bisita ngayon, si Attorney Belgica. But first, Attorney, baka pwedeng paliwanag mo sa amin. Ano ba yung ARTA? I understand this is a watchdog against red tape, no? Tama yan, Usec. Una siguro paliwanag natin kung ano itong what came about, bakit nagkaroon ng Anti-Red Tape Authority. Tandaan natin, bago pa nagsimula ang ating Pangulo, before 2016, sinasabi niya na gusto ko ang serbisyo sa gobyerno ay simple, mabilis. Ayokong pinahihirapan ng tao at ayokong namamatay ang tao sa pila. I don't want them dying in line. So, ito'y advokasya na ni Presidente Duterte kung kaya't nung when he took office, pangatlo sa kanyang socio-economic agenda ay ang ease of doing business at ang pagpapabilis ng proseso. Kung kaya, noong 2016, agarang gumalaw ang kanyang mga kasamahan sa Kongreso at naghain ng amendment doon sa 2007 na Anti-Red Tape Act. Okay. No, noong 2007 may Anti-Red Tape Act, sabi nila gawin nating mas matibay at mas may pangil. Subalit nung habang ito'y dinideliberate at tinitingnan, may nakita sila na isa pang bill na napakahalaga na nakapending din, yung Ease of Doing Business Bill. So, in-incorporate? Ganun na nangyari ngayon na Usec. Nakita nila na ito ay business-related, ito ay yung sa ease of doing business. It talks about the streamlining ng mga government processes and systems. Ang Anti-Red Tape Act naman was talking about non-business-related services at ang pagkakaroon ng ng definite na processing times. No? So ginawa ngayon nila, pinagsama nila itong dalawang bill na to and came about itong RA 11032 o yung Ease of Doing Business and Efficient Delivery of Government Services Act ng 2018. Ito'y pinirmahan ni Pangulong Duterte noong May 18, 2018 at ito'y came to full effect noong June 17, 2018. Subalit yung IRR dahil 1 year later nung ako'y nag-assume bilang Director General. So July 2019 ka naging July 2019 po ako'y naging Director General. Agaran po natin na tinapos po yung implementing rules and regulation sa tulong po ng DTI at ng Civil Service. And by August 4, full implementation na po ng batas. So, ang ease of doing business po na batas na yun, RA 11032, also created a new agency, ito nga pong Anti-Red Tape Authority, na si Pangulo mismo ang siyang nag-advocate na kailangan merong bagong ahensya dyan. So, meron hong dalawang major na trabaho ang Anti-Red Tape Authority. Tandaan po ninyo, mga kababayan, before
ituloy ni Attorney Belgica. Tandaan po nito, yung dalawa na itong babanggitin niya. Opo. Yung tinatawag namin na enforcement na function namin, at pangalawa is yung empowerment function namin. Yung enforcement function po natin, Usec, is yung tayo tumatayong parang bastonero ng gobyerno, ng pamahalaan para siguraduhin ang lahat ng mga government offices from national, local, up to down to the barangay offices ay tatalima dun sa prescribed processing times na 3 days, 7 days, at 20 days. Ibig sabihin, 3, 7, and 20. 20. Oo. So, ibig sabihin yan, Usec, ang lahat ng government services ngayon ay classified na dapat sa simple, complex, at highly technical transaction. Kung simple transaction, 3 days na lamang. Kung complex transaction, 7 days. Kung highly technical, ibig sabihin it concerns sa public health and public safety, 20 days na lamang. At ang matindi dyan, Usec, pag lumagpas ang government offices at hindi ho inaksyonan, hindi inapprove or hindi dininay, automatically approve yung application mo. Wow. Oo. At the same time ay yung government agency na yung tao dun sa government agency na yan na umipit ng papel mo ay maaring masuspindi ng 6 na buwan kasama yung head ng office or head ng department. Ibig sabihin, this is talagang in favor talaga ito sa mga businessmen, no? Pati mo, Usec, yung non-business kasi kasama. Oo. All right. You mentioned before we started the show na there's nothing like this ARTA in the world. But before you answer that, mga kababayan, Tony, we'll just have to pause for short break at magbabalik po ang One on One. Even as we reach out to every Filipino child or adult as mandated by the Constitution, still there are those who cannot make it to formal education. And so we are giving them this opportunity. So the poor, the marginalized, the young girl who has to raise a family at the age of 10, or a mother or a baby, to pursue, we give them a chance to pursue education. The young boy who has to help his fisherfolk family or to work in factories, in farms during the day, they must have a chance also to take advantage of our educational facilities. So we give them this chance to learn, to develop their capacities, pursue higher education, and land better jobs. Nagbabalik po ang One on One at kasama pa rin po natin sa Attorney Jeremiah Belgica. Siya po ang Director General ng Anti-Red Tape Authority. At kanina po mga kababayan, pinag-usapan natin yung paano nabuo, no? Itong ARTA, no? Ano yung need? Bakit kailangan magtatag ang ating Pangulo, ating bansa ng ganitong klase ng ahensya? At paliwanag nga po ni Attorney Belgica, well, of course, napakatagal ng reklamo ko sa yung red tape. Mali pa akong bata, may red tape na eh. No, but this is the first time na narinig ko yung may nagkaroon nga ng ARTA, no? And you mentioned, na there's nothing like it. Yeah. In the world. Tama. In the world. Tama. You know, the president is a president of many firsts. Yes, definitely. No? Once in a generation nga, maybe once in 1,000 years, leader yan ang ating Pangulo. Kung kaya siguro talagang sa kagustuhan talaga ni Pangulong Duterte na magkaroon ng mabilisan at agarang tugon sa hinain ng tao laban sa mahaba at mapagparusang proseso ng gobyerno minsan, tinayo niya talaga itong agency. And actually, nabanggit mo, Usec, no? This is actually a first anywhere, no? Sa buong mundo. Dahil last year nga ako umattend ng ilang mga convention, international convention. And whenever I make my presentations about what the Philippines is doing under dito po sa batas na to, ay sinasabi nila na wala silang nakita na may ganitong klaseng ahensya na pinagsama yung sinasabi kong dalawang function, yung enforcement and empowerment. Kasi kadalasan sila lamang, meron sila mga ahensya na sinasabi nga na tumutulong na mag-streamline ang mga government offices. Na meron din naman pong, ito yung second function ng ARTA nga, Usec, na tayo po ang tumutulong na humanap ng mabilis at rational
Sistema. sistema para mapadali ang proseso. To clarify, para malinaw po sa mga kababayan natin, yung unang function nyo is enforcement. Yeah. Meaning, pag may sumuway, Yeah. yari na sila. Oh. No? Pwedeng ireklamo at may kaukulang kaparusahan. Yeah, No? tama po. The second is yung sistema. Kayo rin ang parang policy making body ba sa mga ito dapat nilang gawin, you guide the agencies. Tama po yan, Na tama. ito para mas mabilis, you streamline your processes, no? Yes. Para mas alam mo mas mahasten. Tama, Usec. Actually po, ang mga government agencies ay amin lamang silang ginagabayan at nagpo-provide tayo ng mga skills development at mga training sa kanila katulad ng mga RIA training, ng tinatawag na regulatory impact assessment trainings sa lahat ng mga government agencies, which is last year meron tayong 44 key government agencies na pinadaan dyan sa mga training na yan upang sila ay magkaroon ng mas maayos na pananaw sa role nila as a regulator na hindi pala dapat na labas ka ng labas ng regulasyon na sa kagustuhan mong ingatan ang taong bayan, pinapatay mo na yung industriya. And may kasabihan nga dyan, Usec, no? Sa kada permit na rini-require, sa bawat signature na hinihingi, sa bawat proseso na dinadagdag is an presyo. opportunity, yes. An May presyo. opportunity for corruption. Yes. Alright. So, kaya nga pag in-streamline natin yan, lalo na pag na-automate mo na after mo ma-streamline yan. Do you encourage bibilis. mga e-processes? Electronic, Definitely. internet, online? Definitely, Usec. Kaya napakalapit ng aming pagtatrabaho kasama ang DICT Alright. sa pamumuno ni Secretary Hunasan. Subalit, gusto kong sabihin, Usec, hindi porket na in-automate mo ang isang bagay, bibilis na. Bibilis kasi kinakailangan mo munang ayusin yung proseso, yung sistema, bago ka mag-automate. Yun ang sinasabi nga namin sa mga ahensya. You first need to rationalize yung sistema mo at pwede mo nang gawin yan nang wala kang automation bago ka pumunta sa automation. How does it work? Ito siguro, tanong ng mga kababayan natin. Saan parte pumapasok ang ARTA? Halimbawa, ako'y aplikante, no? Magtatayo ako ng business. Yeah. Lumapit ako Yeah. sa isang ahensya, nag-apply ako. Saan papasok at kailan pwede pumasok si ARTA doon? Or nandun na si ARTA? Ganito po, Usec. For example, lalo-lalo na yan mga business one-stop shops ngayon sa local government na ARTA rin po ang nagmo-monitor. Sinabi ho sa batas natin ngayon, Usec, na lahat ng mga local government units ay kinakailangan magkaroon na sila ng kanilang business one-stop shops. Okay. So, business one-stop shop. ibig sabihin, doon na sila lahat. nandun ka na lahat, magtayo sila doon, co-located sila, Okay. may single form na lang, Okay. meron ka na lang single window na bibigay mo lahat ng requirement mo doon at tatakbo na ng kusa yung papel mo at doon sa likod ay sasabihin na ito yung kailangan mong bayaran at doon sa iyong kailangan bayaran. Kasama na lahat ng mga opisina doon. Hindi ka na para nagwo-window shopping sa local government. Isa-isa, pati barangay, pati fire, nandun na lahat. Bayaran mo minsan at yung next step is releasing na. Ganon ang konsepto ng business one-stop shops. Ngayon, Usec, say for example, pumasok sila sa isang government office, government agency. Ang unang-una mo dapat hahanapin dyan, kung ikaw ay nagnanais na tingnan kung bibilis nga ang sistema, tingnan mo yung kanilang Citizens Charter. Okay. Usec, mandatory sa lahat ng government offices ang Citizens Charter dahil ito ang parang tinatawag na menu sa restaurant. Sa menu na yan, nandyan lahat ng putahe. Ino-offer mong services. Magkakano. Hindi pwedeng nakalagay doon not available. Yes. Diba? Kailangan available lahat yon. Tama, Usec. At susundin nila, Yun yung sinasabi ni Pangulong Duterte po na lagi na meron kayong listahan ng lahat ng mga serbisyo, ano yung mga requirements, offer, yes. Paano ma-avail? Yan, sino ang responsible na tao dyan. Yun yung Citizens Charter. Makikita mo doon, ako gusto ko ng business permit. Punta ka doon, makikita mo, ito yung requirements nakasulat dyan. Alright. Ngayon, Usec, pagka pumasok ka ngayon dyan at naisumiti mo na lahat ng mga nakasulat Requirements doon, mo, nabayaran mo na yung lahat ng nakasulat doon, tatakbo na ngayon yung oras. Pag sinabit mo na? Pag nasabit mo na. Pag sinabing submission, may nabayaran o yung talagang receive? Kailangan nabayaran mo na. Usec. So, pag nabayaran mo na lahat ng fees,
tatakbo na yung oras. Tatakbo na. At dito napapasok yung 3720. 3720. Yan. Alright, paano po yung 3720? Okay. How does it work? Yan. So, pag simple transaction, Usec yan, kuwari, ito ay ministerial ang kanilang trabaho. For example, paglabas ng certified true copy ng Okay. dokumento at hindi na kinakailangan ng analysis, 3 days na lang yan. Okay. So, kung ito ay medyo complex na may kailangan Yan. ng analysis, 7 7 days. days. Kung highly technical naman, ibig sabihin ito ay concerning public health at public safety, Okay. 20 days binibigyan Okay. ng ating batas. Now, pag lumagpas sila dyan sa processing times na yan, Usec, at hindi ho nila dininay o hindi inapprove, Oo. automatically approve yan. So, automatic yun. Deemed approved siya. By operation so, of law. pabor sa businessman. Yes, Usec. So, ang mangyayari ngayon dyan, pwede sila ngayon pumunta sa ARTA. Oo. Sasabihin nila sa ARTA, they could go either online, they could email us, or they could go to our office. Oo. Dala-dala nila yung kung yung resibo man Oo. yan o yung receive copy. What would ARTA do is, pasasagutin natin within 24 hours yung agency at titingnan natin at pag nakita namin na base sa kanilang citizens charter, kumpleto na nga submission mo, maglalabas ng order ang ARTA na deemed automatically approved na to by operation of law. Okay. At i-instruction na namin ng agency na ilabas nyo yung papel na yun. Okay. So, kasi ang pagkakaintindi ko, kung halimbawa, 20 days, no? 20 days. Nag-lapse. Hindi sinabi ng agency na in-applyan ko kung deny ako or approve. Yes. So, pumunta ako sa ARTA. Yes. Sino magsasabi na it's deemed approved? Wala ka ng problema, approved na yan. Kaya dun ang ARTA po ang ARTA nagsasabi. mismo. Pero Usec, linawin ko lang kasi sinasabi nila pwede pala ng ARTA ang mag-approve. Oo. Ang sagot po diyan ay hindi po ang ARTA nag-approve. Ang Kongreso po ang nag-approve. Batas sinabi yan eh. nila na batas. Oo. Ang ginagawa ho ng ARTA is dinidetermine ang completeness ng dokumento mo at yung iyong payment Oo. at dinideclare namin na this is already deemed approved by operation of law. Ang amin pong order sa agency ngayon is ilabas yung papel. Oo. No, hindi ho para sinasabi natin na aprubahan mo 'yan kasi para ho sa batas, approve na 'yan. Oo. What if usually may mga insidente rin na kulang yung requirements? Ay, hindi ho nila Hindi counted kasalanan. yun. Yes, sir. Hindi kasalanan ng... So, mag-i-start lang lahat yan. Once na makompleto mo yung requirements, mabayaran mo yung mga required fees, and then countdown na. Tama po. Basta sinabi po nila na ito yung requirements, nag-comply ka, o hindi nila sinabi sa'yo na kulang pala yung iyong mga requirements, for tumagal ng tumagal, hindi nila pwedeng sabihin na, oy, hindi ka pa kumpleto bandang huli. When from the very beginning, hindi naman nila rini-require sa'yo yung mga requirements na yan. Pero Usec, ang matindi dito, pagkatapos natin magkaroon ng automatic approval feature na to, ay maaari pang ma-subject yung government employee na to o yung Pwede head pa of siya the agency makasuhan. for Usec ng suspension ng 6 months for the first offense at dismissal naman for pag inulit nila ito at may karampatang kulong at forfeiture ng mga benepisyo yan. So, ganun kabigat, no? Mabigat po Napakabigat ng parusa doon sa mga asaway na mga government personnel, no? Na magpapatagal, na may red tape. Ito, may tanong ko, diretso tanong. Ano ba usually yung cause ng red tape? Nako. Yeah. Alam mo, no, araw, nadidinig ko yung red tape na yan eh. Well, una ho sa lahat, hindi naman ho lahat ng red tape agency o hindi lahat ng red tape na nangyayari ay deliberate or malicious. Oo. Ito ay kadalasan sanhi ng tinatawag na silo system of operations ng mga ng What is a gobyerno. silo system of operation? Sa Tagalog, Usec, tawagin natin yung kanya-kanyang kaharian na takbuhan. Ahensya mo, opisina mo, wala kang Wala pakialam akong sa opisina pakialam, ko. oo. No, basta ito kailangan ko, kausapin mo sila, and then nasa isang building lang kayo, hindi kayo nag-uusap-usap kasi ito yung aking sariling function. Ngayon, ito yung sinasabi ni Presidente na it has to be a whole of government approach. Okay. We need to interconnect ang ating mga backroom services na kung saan nag-uusap-usap ang gobyerno. Hindi lang within the agency, pero interagency. So, sa aking nakikita, Usec, no, minsan, dahil sa silo system of operation na nangyari na matagal na sa ating bansa, hindi lang dumadami ang mga ahensya,
Pero minsan pare-pareho yung kanilang hinihinging requirements at pare-pareho yung riniregulate nila na industry. Kumbaga overregulated na ang isang nag-duplicate na yung industriya. function, bugbog ngayon yung nire-regulate nila dahil siya na-regulate niya, na-regulate nito. Ngayon, Tama po yan. streamline na ngayon ng Ini-streamline. bagong batas yan. Marami tayo Usec na paraan dyan. Maaring yung binigay ko na dokumento dito kay Agency A, mag-sharing na lang sila. Oo. O kaya titingnan naman ni Agency B, hindi naman pala ako regulator dito. Ano, Registry lang pala ako. Pinakapasaway na... sabihin na nating medyo notorious pagdating sa red tape, sa ang agency. No offense meant, factual lang naman na discussion. Ang sasabihin ko, Usec dyan, okay, just to be fair, hindi natin masasabi na kung sino ang pinaka-worst Yan. kasi napakadaming agency sa gobyerno at lahat may problema. Sa totoo lang, kasi ito'y talagang matagal na panahon na hindi na-address and talaga si Presidente lang talaga nag-address. Ngayon, during nung kanyang SONA, noong nakaraan na 2019, meron siyang nabanggit na 5 most complaint agencies. Yes. No? So, yung 5 most complaint agencies na yan, binanggit ni Presidente yan, nandyan ang LRA, nandyan ang BAR, nandyan ang LTO, kasama rin ang Pag-ibig at ang SSS. Meron pa kaming dalawang ibang ahensya na nakikita namin na kinakailangan talagang tutukan, yung mga line agency, which is ang FDA, at ang, Food and Drug Administration, tsaka ang LTFRB. May balita nga ako na medyo maraming reklamo doon sa FDA, but yun nga, parang ang tingin ko dyan, sige, let's talk about it as an example. Yung mga renewal yata yun, no? Nag-lapse, you have to renew it, so humahaba. Tapos paano ma-apply ang ARTA law doon? Marami, Usec. Una sa lahat, naglabas ang ARTA ng Order of Automatic Approval last year na kung saan 3,125 pending applications for automatic renewal sa FDA ang aming dineclare na automatically approved. At nagpapasalamat naman kami kay Usec Domingo na inilabas naman nila agaran yung mga permits na ito. Bagamat napakarami pa rin mga yung tinatawag natin na pending na mga applications dyan. And admittedly, nakita nila na kinakailangan talaga ng improvement. And in fact, kanina lamang ay kasama ko si Secretary Duque ng DOH at nakita, linatag ho talaga namin ang mga bagay na pwede ho talaga ayusin riyan. So you're still in the process of improving the system, no? Ng, halimbawa, example yung FDA. And what's the other, it's very promising, sir. Yeah, it's very nice. Promising kami, nice hoping that by this year, makikita po nilang FDA will be one of that model agency na anong pwedeng mangyari kapag nagko-cooperate ang mga ahensya na ito. That's right. What's the other agency? Kami po yung naglabas din ng automatic approval ng 3,120 applications sa LTFRB naman po. Ito naman po yung connection sa mga kanilang yung mga TNVS po nila. So, yan din po ay kasama po yan. Ngayon, yung 5 most complaint agencies naman po ay patuloy nating tinututukan at sila po yung nagsusumite ng kanilang mga reform agenda. Kasi ARTA rin po ang siya nag-streamline, tumutulong sa kanila. Attorney, balikan natin si 5 na yan, kasi since the pronouncement of the President in his SONA, balikan natin kung ano na yung updates. No? But before that, we'll pause for a short break pong muli at magbabalik ang One on One. Since the President signed Executive Order Number 2 Series of 2016 back in July 23, 2016, madami ng mga naging developments sa ating National FOI program. We have almost all of the 1,000 national government agencies, GOCCs, SUCs, and local water districts with their FOI manuals. And half of that are on our FOI portal, foi.gov.ph. Meaning to say, ang mga kababayan natin can ask information from different government offices online or on paper-based.
I tried to access the portal and then I tried to test it, and then I was hoping that just an ordinary program of the government, a new program, so maybe they're adjusting with the system. But after 3 days, I received an email from the FOI. My query was answered after 3 days, so I was very happy and satisfied with the program. The top most requested information on the FOI program is legal documents. That makes up 42% of FOI requests. 39% of FOI requests are from datasets and statistics. 6% are personal information. So people are asking for copies of official SALN as well as accomplishment reports and travel reports. From the past, kailangan kapag magre-request ka ng information, you have to personally visit the offices. Kahit galing ka sa malayo, even if you're from province, yun yung na-address ng FOI. Kahit nasan ka, as long as you have reliable internet connection, you can access information or you can request. Aside from that, it is somehow proactive. Kung yung request mo is na-request na ng ibang tao, makikita mo na siya doon. So you don't have to make another request. We are able to harmonize the Executive Order number 2 on the Freedom of Information with the Data Privacy Law. Napaka-importante lang ang poprotektahin ng ating mga opisyal at mga kasama sa gobyerno ay ang mga sensitive personal information. Siguro ang pinagkaiba lang dun sa administrasyon ngayon na nakapagpasa nung FOIEO is talagang hindi sila tumigil. Hindi sila tumigil hanggat hindi nila na ipapasa kasi alam nila na kailangan yun ng tao na hindi lang para i-practice ng tao kung paano nila gagamitin yung right to information, but because the administration knows that this FOIEO will empower the people to practice their right to know kasi yun yung magiging gateway din para mas makapag-participate sila sa decision making. It's a very successful program for me since I'm one of the first beneficiaries of the program, so I could attest of its efficacy and its efficiency. Ang FOI ay hindi lang para sa transparency. Hindi lang siya tool para labanan ang korupsyon and to maintain accountability in government. FOI is for knowledge, it's for information, it's for transparency, and it's for empowerment. Nagbabalik po ang One on One. Ako pa rin po inyong kasama, si Usec Sy Egco. At kasama pa rin po natin si Attorney Jeremiah Belgica ng Anti-Red Tape Authority. Bago po tayo nag-break, nabanggit natin yung 5 na binanggit ni Pangulong Duterte, no? Well, problematic when it comes to red tape, no? Ng mga agencies. Gusto kong itanong, I'm sure yung mga kababayan natin, they still wonder ano na nangyari after that. Yeah. So ano po yung update natin doon, DG? Una sa lahat, simula nung nag-announce si Presidente, hindi ho kami tumigil sa pakikipagpanayam sa kanila at pag-conduct po ng hearings. In fact, hanggang ngayon po, ituloy-tuloy pong aming monitoring sa kanila. Kasi ito po yung 5 most complained agencies according po Sa dami na rin kasi ng mga kliyente nila. Yes, no? sir. Actually, bigyan natin ng perspective yan, ng konteksto. Hindi porket sila ang maraming complaint. Ibig sabihin sila ang most red tape agency. Kasi maaari na katulad, for example, ikaw ay SSS o ikaw ay Pag-ibig. Talaga naman, milyon ng members. Milyon ng member. Tapos ang tinatransact mo sa isang, for example, sa isang buwan, 100,000 transactions. Kung makakuha ka ng 500 complaints a month versus 100,000, that's less than 1%. Pero kung ikaw ay sa ibang banda naman, kung ikaw ay nagtatransact ng 10,000 transactions at nakakuha ka ng 400, mas mataas yun. Mas mataas yun. So, ibig sabihin, if you will see the ratio and proportions. But, that having been said, patuloy natin na ito'y tinutukan. For example, diyan sa nakita natin ang Pag-ibig at ang LTO at ang SSS, makita mo sila from the time na from 2018. Pag-ibig, LTO, SSS. From 2018 makikita mo yan, Usec, na 90% ng mga complaints na itinaas sa kanila or more, even na 95%, ito ay kanilang na-resolve.
Wow. Ito ay kanilang na-resolve. Ang resolution rate ay mabilis. Marami silang mga automation scheme Kailan na yan? ginawa. Kailan nila na-resolve? From 2018, Up to- actually yung 2019, makita Okay. mo na ang resolution Wow. rate ay mabilis. Special siguro mention na gusto kong take particular interest dito, katulad ng LTO, sila ay nag-employ na ng online collection ng bayad 100% sa NCR. And few months ago, mga 4 months ago, they hit their first 1 billion peso collection. Wow. Congratulations kay Congrats. Usec Galvante. Usec Galvante. Ganun din naman sa pag-ibig. Ang virtual pag-ibig ay linaunch din ito 1 month ago na kahit anywhere in the Philippines, you could already transact through online, 100% sa pag-ibig. No? Siyempre, ang namumuno dyan ay ang chairman nila, si Secretary De Rosario, at ang kanilang very progressive and IT expert on his own right na si CEO Moti. Ang SSS naman ay ganun din na sila ay nag-i-employ ngayon ng kanilang mga automation systems dyan. Talaga na ginagawa online na, nila. no? Puro automated. Oh. Opo, sa pamumuno po ni Usec Ignacio, Bibi Ignacio, ay makikita po natin pati po yung kanilang mga bayad centers po, no? Ito po ay mas bumibilis na talaga sa kanila. Yung sa BIR naman po, yung makikita rin po natin yung tinatawag ng mga one-time transaction nila, na single transaction nila. Kung ikaw ay nagtatransact ng isang beses lamang at less than 3 properties lang yung iyong gustong bayaran, ano, ay meron silang express lane na ginagawa po dyan, no, sa BIR sa yan. BIR. Oo. Yes. And nakakatuwa pa nga ho dyan is kung gusto mong rehistro ng negosyo mo ngayon, meron na rin silang ipoprovide na available na mga resibo. Dati ho kasi ay kinakailangan mo mag-produce pa ng sarili mong resibo, papaprint ka pa, it would take 2 weeks. Ngayon, they're already coming up with all of these methods and with the help of the ICT, sila yung nag-streamline. How does the new law, no, itong the one, what's this? RA 11032. Yeah. Help, well, of course, naintindihan natin red tape, mabilis, ease of doing business, but in terms of corruption, no? Parang, kasi nung araw, alam natin mga balita na ang bilis niyang i-release kasi May one-stop meron shop. may one-stop shop sa ilalim ng table yan, eh. Diba? Tapos yung yung problema sa mga fixers. Na-address din ba yan ng Yes, bagong sir. batas? Yes, sir. Yes, Usec. Kasi ayon dun sa batas na ito, Usec, ay meron din particular penalty ang mga government officers na nag-i-employ ng mga fixers. Ibig sabihin na fixer, linawin natin yung fixer kasi hindi porket na negosyo ng kapitbahay mo na tumutulong sa iyo to facilitate ang fixer na application siya. mo. Fixer na siya. Kasi maaring may expertise lang siya. Katulad ng mga law offices, sila ang nagpa-facilitate. Pero yung fixer, ibig sabihin, sa pakikipagsabuatan sa isang taong gobyerno sa loob na nilalagyan, no, para mapabilis, yun ho ang tinatawag na fixer. Ang sabi ho ng batas dyan na Usec, kapag ikaw ay nahuli at kayo na sa gobyerno na nag-i-employ ka ng fixers, automatically, tanggal ka sa trabaho, kulong ka pa at meron ka pang penalty ng 1 year to 6 years na pagkakakulong at may fine na 500,000 to 2 million pesos for feature. What happens to ng the fixer? Ganon din yun, sir. Ganon din, pareho sila. Yes, sila ay pwedeng maging in conspiracy dyan at maaari pa rin silang makulong. Ngayon, pati ngayon ay ako'y nananawagan nga, no, katulad sa mga ibang mga government offices that regulates yung ibang mga professional groups katulad ng mga accountants, siguro yung Supreme Court sa IBP, sa mga lawyers. Kasi yung iba ho na mga taong professional din, nag-i-employ din sila ng fixer sa kanilang mga negosyo. So, wag ho natin silang i-tolerate tapos magrireklamo tayo bakit naglilipan. Actually, ganun yan eh. Lalapitan, maniniwala, hinga ng pera, pinasok na, nung pala hindi. Yeah. Tsaka lang magrereklamo. So, kailangan maging maingat din po tayo, mga kababayan, no? Doon sa mga lalapitan, kaya nga nandito na yung ARTA. Yeah. Kami na ho ang fixer ng bayan. Na walang bayan. No, ulitin ko,
ARTA sa ARTA na ho kayo Oo. magsumbong. Ang Fixer na walang bayan. Ayan. Na walang bayad. Fixer na walang bayad. Meaning, fixer in a good way, no? Yeah. In a good sense. In its truest Legal sense. fix. Legal. Oh, hindi yung fixing kasi na, na puro problema. Nung pala, guguho, puro ampaw yung Tama po. ginagamit na materyales. So, under the table, nung nabuong building, kumalog lang ng konti, bumagsak. Kasi yan yung pinaprevent natin din yan eh. Tama. Di ba? Sa why do you have to go under the table na ito na yung ARTA, Yeah. andito na yung bagong RA, buuin mo lang lahat yan and you will be deemed approved after a certain period. Correct. So that makes this hindi lang talaga ease of doing business. Yeah. Ensuring public safety na rin. Kasama na rin yan. Tama Diba? yung Usec. Tsaka Usec, nabanggit mo nga na ano ang kinalaman sa laban natin sa korupsyon. Oo. Napakalaki kasi, Yes. kasi lagi ko nga sinasabi, ang red tape at ang korupsyon, magkapatid yan. Isa ang pinagmumulan niya, yung mga yung mga kawalan ng malasakit ng ng mga taong gobyerno. In fact, mas maraming requirement, mas mahirap, mas maraming oportunidad Yes. sa Oo. korupsyon, no? Yes. Kada pirma, paano si Eddie, paano That's si Patty, yan. si Eddie ako, si May Patty Koreano ikaw. pa. Anong Koreano dyan? Ano Korean? Ano Magkano Korean? Korean? Magkano riyan? Di ba? Ngayon, wala na yon. Dapat ho ay magsumbong ho kayo. Kapag kayo po ay iniipit ng taong gobyerno o meron hong lumalapit sa inyo. Kasi Yeah. lagi nga ho namin sinasabi, kung hindi ka magsusumbong, walang magbabago. Speaking of sumbong, do you have plans or is there now a mechanism na may ARTA desk or Yes. focal person sa mga agencies? Do we have? Yes, sir. Una sa lahat, meron ho kami existing na mga hotline. And dahil po karamihan po, 90% ng mga tao po ng ARTA ay mga millennial na katulad po natin. Yan. Usec, no? 30 years ago. 30 years ago. The old millennials. Opo. So, we do employ all of the social media. Ayan. Meron ho kami sa Facebook, meron kami sa Twitter. Pwede ho ninyo i-search yung Anti-Red Tape Authority sa Facebook page. Makikita nyo po doon, pati updates sa mga messenger po namin dyan. Pwede ho kayo mag-email sa amin sa complaints@arta.gov.ph. Pwede rin ho kayo pumunta sa aming website. Meron din ho kami. Ngayon, sa mga bawat agencies. sa agencies, yes. May mga bantay tayo. Meron po tayong required na po ang lahat ng government agencies ngayon na magkaroon po na tinatawag na anti-red tape unit. Okay. O yung ARTA unit. ARTA Yan, ang that's tawag good. namin. Sa mga local... R2. Sa mga local government units naman na Usec, required na sila, kami nagpirmahan po ng DILG, nila Secretary Anyo po, ng creation ng regulatory reform teams sa lahat po ng mga local government units. Kung matatandaan ninyo Usec, noong 2007 na Anti-Red Tape Act na batas, create na rin po yung mga tinatawag na public assistance desk. Okay. Yung mga public assistance desk na po yan ay atin pong i-ooperate po yan ulit na kung saan pwede ho silang pumunta doon, hindi lamang sa mga sumbong patungkol sa red tape, pero pati na rin po sa anumang mga may kinalaman sa katarungan at korupsyon, no? Yes. So, yan po yan, Usec, na atin pong in the pipeline, in the pipeline na rin po for this year natin. Alright. Lahat yan. Okay. Let's talk about mga success stories. Yeah. You mentioned about yung cumulative 6,000. Ano ba tong cumulative 6,000 na? Yung mga total po ng mga permits na noong in the first 4 months po namin na full operation. That's from August ba yan? August. September, Until, October, November, December. Yes, actually. Until, Batang-bata pa po kasi ang November. ARTA. So wala pa isang taon na actually nag-ooperate ito di ba? Months pa lang. If you will count it from the time of IRR. August po yung August 4 So yung batang-bata IRR. pa and yet bagamat batang-bata pa yung ARTA, meron ng na-process na 6,000 plus, no? Na yung automatic approval po. Automatic approval. Na atin pong binigyan ng directive po yung government agencies na ilabas na po yung papel kasi automatically approved na po yan. Gusto ko linawin, hindi ho namin sinasabi sa government agency na aprubahan mo yan. Sinasabi namin na approved na yan by operation of law. You Yes. just have to release yung papel. Kasi nga naman,
kahit sabihin mo, no, approve na ako by operation of law. Sasabihin sa'yo, nasaan na yung That's papel right. nagpapakita? It's a different thing kung sasabihin ng ARTA, 2 days pa lang yung application. Approve mo na yan. Ay, iba ho yan. Iba yun. Iba yan. Oo, hindi ho namin gagawin. Hindi pwede yun. Yes. So, yung required 3 days, nag-lapse, tsaka lang pwede pumasok. Tsaka Usec, gusto ko lang i-emphasize, pag dininay po ng government agency yung inyong application, Ayan, oo. there has to be an explanation in writing kung bakit po nila dinideny. Pangalawa, maaari naman humingi ang government office ng extension, one-time extension for the same period. Okay. Pero kinakailangan din pong may dahilan kung bakit sila humihingi ng extension. Maaring may sakit yun talaga yung pipirma. Opo. 'Di ba? May naka-leave or whatever, emergency. Hindi natin masasabi. So, Although Usec, yung naka-leave tsaka yung may sakit, ang rules Dapat na may po dyan, iiwan. dapat meron kang iiwan. I see. So, talaga hindi pwedeng mabinbin. Oo, lalo na yung lunch break na Oo. noontime break na nga ho tayo, umalis muna kayong nakapila dito kasi ako'y magtatanghalian. Ako po, may nakasuhan na po kami dyan sa ganyang ginagawa. Let's talk about yung mga success stories na ano ba yung mga, sige sample, give us, para ma-inspire yung mga kababayan natin. Mga individual stories, Usec. Oo. Marami na rin po. Meron po tayo dyan during my first week in office. Medyo napakadami po mga interviews that time ng ARTA. Napanood ho siguro ni Mrs. Salonga, ang pangalan po niya, na meron ng getong ahensya. Pumunta po siya sa amin at ipinakita po sa akin yung kanila pong application sa isa pong government agency na kanila pinagbilhan ng bahay at yung bahay na nabilhan nila, it turns out na may nakatira na. So, long story short, May intruder. after 3 years, Usec, ay hindi pa rin ho nila nakukuha at natitirhan yung bahay at umiiyak na nga ho itong pamilya niya. So, tinawagan po natin agaran natin tinawagan yung head of the agency ho na to. And after 6 hours tumawag po yung head of the agency, sinabi sa akin na maaari na ho niyang lipatan yung bahay bukas. Alright. At nangyari po yan. Meron din ho tayong mga story. Housing agency yan. I'm sure you have other success stories, sa mga good stories. But first, we have to pause for a short break again. DG, so wag po kayo alis mga kababayan. Tutuloy po namin ni Director General Belgica yung aming pag-usapan tungkol dito sa red tape na ito. Wag po kayo alis. Babalik ang One on One. The success of UHC can only be measured by the well-being of our fellow Filipinos and how effectively the health system responds to their needs. And while UHC cannot be achieved overnight, with our joint efforts and the continued support of our dear President, we can make this happen. We can reach this destination through the meaningful and deliberate intersection of our health leaders, the academe and healthcare implementers, the local government leaders and officials, and other stakeholders from various sectors to push, indeed, the agenda of healthcare for all. When national leadership pushes institutions to innovate, to remain responsive to the needs of its constituents, we set ourselves on the course of a truly progressive nation. So as we trudge the uphill path towards full realization of the universal health care, I hope we emulate the brand of leadership and spirit President Duterte has only shown us: genuine, undeterred, and resilient. May we stay inspired and committed to our mandate of providing every Filipino the kind and quality of healthcare services they deserve. Nagbabalik po muli ang One on Juan at mga kababayan, patuloy po nating dinidiscuss itong Anti-Red Tape Act. At kasama pa rin po natin, of course, ang batang-batang Director General ng ARTA, na batang-batang ahensya din, di ba? Before po tayo nag-break, pinag-usapan namin yung mga success stories ng mga
natulungan nung bagong batas na ito. And isang naikwento ni DG, yung sa housing, no? Alam niyo, pagpasok daw may biniling bahay, nung pumasok may ibang nakatira, no? And then na-settled. But there's another story na itutuloy po ni Actually, DG. madami, Usec. Marami yan. To mention everyday. Oo. This is an everyday thing na talaga napaganda ng ginawa. I'm sure ng maraming Presidente. makaka-relate doon sa kwento na susunod. Ay, nako, Usec. Meron pa nga ho, Usec, dyan, na sa isang register of deeds sa isang province, 2 taon nang nawawala yung kanilang titulo daw, sabi nung may-ari, pabalik-balik sila doon sa opisina. At nung amin pong sinulatan, within 24 hours, bigla hong nakita yung at hindi na ho nawawala. So yung mga ganun pong mga storya ay amin pong nakikita namin na number 1 na yung potential po talaga ng agency na ito. Meron nga hong yung isang beses sinasabihan po yung tao na bumalik na lang kayo bukas kasi sa yung isang pabukas, araw. bukas. So ginawa ho ay tumawag po sila sa ARTA at agaran ho namin tinawagan at sinabi sa amin, ay hindi ho, nandito na ho pala yung kanilang, hindi na ho sila babalik bukas. You know, these things that we could really So yung see, mga process na binabanggit natin, for clarification lang, may business-related mga applications, no? And yung nabanggit mo yung sa titulo, that's non-business Yes, sir. Diba? That's personal. It's like Sy Egco wanting to get a copy of my TCT. Yes. It's not business. So covered pa rin pala yun ng Business and non-business, Ayun. frontline services and internal services. Executive branch, pati po yung mga frontline services po Yan. pati ho yung, for example, sa executive branch, LGUs, no? pati ho yung mga legislative branch, pero kung sa kanila pong mga frontline services. Alright. Pagkukuha ka lang ho ng mga papel. Kasi baka magkamali sila, DG, dahil ease of doing business. Ito, hindi naman involved sa business yung gusto kong kumuha ng lisensya. Opo. No? Papasok po siya, Usec, dun sa pangalawang ease of doing business and efficient Efficiency delivery of government services. That's right. So, dalawa po yan. Para malinaw, mga kababayan, no? Dalawa pala yan. Yung ease of doing business and yung efficient delivery of government services. Talagang pinag-match. Galing talaga itong boss Only natin. in the Philippines po yan. Oo nga Sa Ngayon first lang talaga nakarinig si doon. Presidente. Pagkakaintindi ko kasi business lang no? So, hindi pala. Anyway, that's about yung mga good stories, no? Mga success stories ng na-experience ni Director General. But recently, nagkaroon yung World Bank, no, ng may doing business survey. Yeah. No, and there was an improvement for the Philippines from 124 naging lang tayo ngayon. Pang 95? Yes, sir. Ito po yung every year na kinoconduct na survey po ng World Bank na for the longest time ay ang Department of Trade and Industry po ang siyang nangunguna sa pag-streamline po ng mga proseso. Ito pong survey po na ito ay it measures 10 different parameters? 10 different aspects po of doing business, no? Yung life cycle po ng isang negosyo from birth to life, to death ng isang negosyo. Gaano kabilis at gaano kadali. So, ang Philippines po ay tumalon po, congratulations, syempre, kay Secretary Mon Lopez, from 124 to 95. But since last year po, ay nakikipagtulungan na po ang ARTA at kami po ay nagkakaroon ng swift transition dahil by this year po, for this year cycle, ang Anti-Red Tape po Authority, kami na po ang siyang mangunguna po dito sa doing business survey. And more than that, Usec, hindi lang dito sa doing business survey for this year. Yes, let's talk about yung mga efforts nyo for this year and in the future. No? I understand yung interagency streamlining at saka yung creation ng mga one-stop shops. Yes, sir. Please expound on, DG. Kasi ang laban ho natin sa red tape, Usec, is at 2 levels. Yung agency level, ibig sabihin yung mga serbisyo na pwede hong i-deliver ng agency lang. Yung isa lang, isang Yes, agency Usec. lang. Pero may mga services na pwede mo lamang makuha through an interagency yung linking. For example, magtatayo ka ng housing program, ikaw ay gusto mong mag-export-import, ito ay several Marami kang agencies. kukuhanan. Tama po. So for this year, Usec,
through the program ni Himaya na tinatawag ho namin na National Effort for the Harmonization of Efficient Measures of Interrelated Agencies. Okay, Himaya. Ayan, ni Himaya. Ang hirap ba? Yan po ay sectoral approach of streamlining. So meron po tayong 5 sectors na atin pong tututukan, ang housing, ang logistics, ang common towers, ang energy sector, pati na rin po yung tinatawag natin na logistics. Alright. So ito'y very exciting po within the next 52 weeks. Siyempre, Usec ay tuloy pa rin natin tinututukan ng lahat ng mga local government units sa tulong po ng Department of Interior Local Government na makreate yung kanilang one-stop shops sa lahat po ng mga nice. LGUs. In fact, Usec, since last Is year... this a requirement under the new law? Yes, The sir. ARTA law? Alright, Yes, sir. okay. Kami po ay nagso-surprise inspection. Ako po mismong nagpupunta dito po sa NCR para tingnan po ang kanilang mga business one-stop shops. Malaki po ang improvements, pero marami po kung kailangan ayusin. Yes, with 4 months pa lang naman kasi talagang it's understandable. Naunawa naman po natin na alam mo yung mga challenges, mga birth pangs or birth pains or whatever we may call it, no? But maraming salamat, DG, no? Ang dami natin na pag-usapan and I'm sure maraming natutunan. Dahil ako marami akong natutunan. Kung ano yung, ganun pala yung ARTA law, no? Hindi yung basta sa business lang. No? So, I learned a lot and I'm sure our kababayans also learned a lot. No? Mga kababayan natin dito nanonood sa local at sa abroad, especially mga OFW na nagbi-business nga. But bago kita pakawalan, hingan po muna natin ang, parting message si Director General Jeremiah Belgica para po sa inyo. No? Sige po. Maraming salamat po ulit, Usec, Joel, for giving us this opportunity dahil ang ARTA po, ang Anti-Red Tape Authority, ay para po sa taong bayan. Ito po'y ginawa po at nilikha po ng ating Pangulo at 10 po ng kanyang kasamahan para po tugunan ang matagal na problema po ng red tape sa ating pong bansa. Meron po akong gustong pahatiran ng mensahe. Una po ang taong bayan, kung hindi ho tayo magsusumbong, wala hong magbabago. Kayo na po ang maging mata at bibig ho ng ating Pangulo. Isumbong po ninyo sa ARTA ang inyo pong mga na-experience about red tape. Second, sa mga government agencies, gusto kong sabihin sa inyo, kakampi nyo po, kasama nyo po ang ARTA sa streamlining at pagpapabilis po ng mga proseso. At hindi ho nyo kami kaaway. Subalit, sa mga taong gobyerno na who seeks to hold on the former ways, ayaw hong tanggapin na tapos na ang masasayang araw ng mga korap, meron ho kayong 3 option. First is sa trend ng pagbabago po laban sa red tape, tumabi na lang ho kayo kasi didiretso ho kami. Pangalawa, kayo po ay sumakay at sumama po sa amin para ho ating mareforma po ang mga bagay. O pangatlo, manatili ka sa riles at sasagasaan na lang namin kayo ng taong bayan Mas sabay-sabay. gusto ko yung pangatlo. With this, kami po ay naririto po para sa inyo. Samantalahin po natin ang pamumuno po ng ating Pangulo at kami po sa ARTA ay handa pong tumulong sa inyo. Alright. Maraming salamat, Director General Jeremiah Belgica. At ayan, warning sa mga kapwa nating trabahante sa gobyerno. Huwag nyo na hintayin sagasaan kayo ng trend ng ARTA. Diba? Yun. Maraming salamat mga kababayan. I-follow ang Philippine News Agency sa aming website o kaya sa Facebook at Twitter. Ako muli ang inyong host na si Undersecretary Joel Sy Egco. Samahan nyo kaming muli sa susunod naming talakayan. Dito lang kung saan may diretsahang sagot sa mga diretsong tanong. Ito ang nag-iisa, first, parang si Presidente, na one on one.